Good morning mga ka-That's Good. Lalabas tayo ngayon. Magtatanghali na ng araw ng linggo dito sa Kelowna, March 10. Ang ganda ng panahon, ang ganda ng view, ganda ng lake. Yan ang Okanagan Lake mga ka-That's Good. Ito ang neighborhood namin dito sa Quipers Peak. Ganito ang itsura. Tapos marami pang mga ginagawang bahay. Ang lalaking bahay mga ka-That's Good. Siguro ang size niyan, floor size niyan, mga nasa 6,000 hanggang 7,000 square feet o mas malaki pa. Ang lalaking bahay. Tsaka may mga nagwa-walking na. Ayan, no? Ibig sabihin mga gumaganda na ang panahon. Bababa tayo mga ka-That's Good. Magdadrive tayo pababa dahil magpapagupit tayo. Mahaba na yung buhok natin, kailangan ng magupitan. Pupunta tayo dun sa barber natin na napakagaling. Isang Pilipino. Siya ay isang Pilipino. Isang Ilocano. Galing mga ka-That's Good. Ilocano to, kababayan ko. Ang matindi, hindi lang kababayan, talagang magkalapit na bayan lang kami mga ka-That's Good dahil sa Burgos lang siya, bayan ng Burgos. Sa Pagudpud kasi kami, so isang bayan lang ang pagitan namin. Dito kami nagkakilala sa Kelowna. Ang laki ng mundo, di ba? Pero yung magkakapit bahay, magkakapit bayan, magkakapit barangay, dito kami nagkakakilala. Marami rin ako ritong mga kababayan, yung mga kalapit barangay lang mga ka-That's Good na nandito rin sa Okanagan area. Dito kami nagkita-kita, hindi ko akalain na dito sila noon. Shout out yung mga kaibigan natin dito na Ilocano. Dito pagka nagpagupit ka ng buhok, marami ring mga barbershop. Ang normal na bayad sa pagpapagupit ng buhok, ibig sabihin yung ano bang tawag doon, yung rate, kumbaga yung rate ay sa mga barbershop nagre-range ng $25 plus tax hanggang $40 plus tax mga ka-That's Good. Depende sa barbershop, tsaka depende sa pwesto niya siguro. Pero ito, sa ano lang tayo magpapagupit sa bahay niya mga ka-That's Good. So pupuntahan natin siya sa bahay nila, itong kaibigan natin. Doon tayo magpapagupit. Malapit na tayo mga ka-That's Good. Ayan, malapit na tayo doon sa pupuntahan natin, bahay ng kaibigan natin. Ganda na ng panahon pero yung mga puno wala pang dahon kasi ngayon winter pa ngayon ang season natin. Sa next week pa magiging officially na spring. Yan. O, nandito na tayo. Ganda nung neighborhood nila, no? Ito na tayo, puntahan natin tong kaibigan natin. Ito, kaibigan din natin to. Pilipino din yan. Ito tayo. Norbel. Hindi na masyadong malamig. Hindi na masyadong malamig. Nung huling pagupit ko rito, ang lamig eh. Yung kotse ni pare ang kinta ba, linis na. Linis na nung kotse pa pre. Dito tayo. Ayan, ka-video pre ha. Dito tayo magpapagupit, kaibigan natin. Oo, kompleto siya ng gamit, no? Ito, ayun. Tayo niya, no? Para tayo sasakay na aeroplano. Ito, minangap yan ko, magsasakay ako na aeroplano. Nakabigyan natin si Cyril. Ayan, si Lakay. Try Lakay. Babayan natin yan. Ilocano.
yak mat awan yak na ka pag-awi si dia ta awan mo pesto. Madimot ijay amin ngamin pre. At kakadwa ka mga amin yan yung nagkabalang. Uy, matagar yan na di mabay na ko. Istorya na. Uy, istorya ka lang. Adamat dito, beer nga awan alcohol na ka pre. Ito zero alcohol. Wala, magburaro ka, mamabsog ka lang. Madimot no beer ya. Kamu nga kakuan ya. Tay kasla ko may 12% ano ko. No digite nga rod brandy kasla tay naramanam de ko an tay Jack Daniel Coke. Mayat pa di jay. Naramanak di jay ni. Kulay nangisip jay lata na. Jack Daniel Coca-Cola kuna na. Lumabaga ka basit ano. Tama na. Una ano maka upat ka mo takit. Kanta-kanta ka mo. Sa boring nga jayang ko. Ay, tatamat. Di Alex, sa dawat dito, na rin mo. Day off naman siguro. Ano pang rabi ko na. Nagbayag ako, matidubok ko tata. Kaya ta. Mingpis nga minam pre. Dede dati mo, dede dati, dede na udi. Maya. So. Pagarigan ko matatagbok ka. Tapos no next month flight mo, 2,000. 2,000 ti ticketan. Naklakano ko. Masapsawa, buka. Namasapaw ang bukakat, makaala ka pala at 1,600 ah. 1,617 ko nang latan. Buray ko. 6 months before. 6 months before rakit, baka nung depende lang tanong di season na, no, kung ma-peak season, DJ flight mo, hanga na lakaw. Nanginan ka. Uray mabayag, masapa ka agbo. December. Dito nalaka lang aras na December kung may tagawi. Problema, di pagod po niya minti December. Tutudo. Tutudo. Siyay. Pagkamayatan na jay, summer. Kamayatan na. Nag-July na kahit June, July. Tutudo. March, April, May. Ginat kamayatan. Numot in kati March, April. Semana, nagadot tao dyan. Di kan tumot na makapaspasyaran na saya. Bukudan ti turista ata. Bye-bye ka na. Pagpasyaran. Traffic pa ya. Turista mo Ado. Nangina pa yung magatgatang mo ko Panginaan na, siyempre, presyon turista mat. Uray taga-jeka no kuhan. No. Hindi na minsan narabi nga at Summerland. Balay na ito. Balay, dadak kayo nga balay. Hindi ko, hindi kita yung rental. Vacation rental. Pag may tanan niya vacation rental, uray rabi ka mapan. Awan mang bidya kanya, kasi awan tao yan yung balay. Tapos awan mat karkaroban na nga, kay asidig nga matagarian ko ma. Awan, hanas na no
apartment ka na. Yun, tapos na. Para tayo nagpagupit sa anong tawag doon? Salon. Sa salon na. Ganon din yung service eh. Oh. Maganda pa rito, may kwentuhan. Ayos. At the next stop sign, turn left. Yun, nakapagupit na tayo mga ka-That's Good. Ayos na naman. Ang sakit sa mata nung kasilaw, yung liwanag. Doon tayo laging nagpapagupit ngayon. Ngayon, tinanong ko siya kung saan siya nagpapagupit. Kung saan daw siya nagpapagupit. Ngayon, nirecommend ko yung isa rin kaibigan nating Pilipino na naggugupit. So, subukan din daw niya. Sa mga friends natin dito na mga At the stop sign, Pilipino, turn left onto Gordon Drive. dito sa Kelowna, pwede kayong magpagupit doon. Kaso, ano yun? Ibig sabihin, ano yung gusto ko? Mabenta, mga ka-That's Good. Maraming nagpapagupit doon, kaya Turn left onto kailangan Highway 97 South. magpa-schedule. Hindi pwede yung walk-in. By schedule, mga ka-That's Good. Text nyo muna, tapos by schedule kung yung libre niyang time na manggupit. Ngayon, nakauwi na rin ako, pag-refresh na rin. Nandyan na sa likuran yung mga gamit natin, no? Dahil meron tayong lilinisan ngayong hapon. Commercial cleaning naman ito. Papunta tayo ngayon doon dahil kukunin muna natin yung susi nung clinic na lilinisan natin bago tayo maglinis. Parang gumagaan din yung ulo no, pag nagugupitan. Parang tumagal humaba yung buhok ko ngayon. Sabi ko sa kanya, ba't parang tagal humaba yung buhok ko ngayon? Sabi niya nung nakaraan daw kasi maiksi masyado yung gupit, kaya inaabot na nga mahigit 1 buwan bago makapagpagupit ulit. Dito sa Canada maraming part-time, kagaya nun. Part-time niya yun, yung paggugupit niya. Maliban doon sa trabaho niya, may part-time siya. Yung pagka day off niya, may mga libre pa siyang oras, nagugupit siya. Maganda kasi rito sa Canada pag may mga part-time ka na trabaho na ginagawa, yung aside dun sa trabaho mo. Kaya marami rito lalo pag mayroon kang skill na ganon, maggupit. Ayun, maraming mga magpapagupit sa'yo rito. Ano pa yung mga skill? Yung mga nagpe-pedicure, manicure, ganon. Mga babae, yun. Yung mga marunong mag-massage, yan. Ano rin yan dito, maganda rin yan dito dahil mahal ang pamassage sa mga massage parlor. Nasa $100, 120 yung 1 hour. 1 hour na yung oil massage yun. Ganon dito, ano pa, mga part-time. Ayan, delivery, food delivery, yan, maganda rin yan, ginagawa. Ano pa, yung mga ride sharing, ayan, mga pagluluto, ayan, kung magaling kang magluto, masarap yung mga luto mo, tapos sa niche mo, Ilocano dishes, gano'n, madami ka rin customer dito. Gusto mo naman mga Bicolano, o kaya Bisaya, Ilonggo na mga luto, pwede. Kung gusto mo Kapampangan, o kaya buong Pilipinas, di ba? Market mo lahat ng Pilipino. May mga gumagawa rito, luluto sa bahay tapos pinapa-order online, gano'n yung mga uso rito. Uso rin yun dito. Ano pa?
pa. Ang dami. Yan ang mga ginagawa ng mga Pilipino rito. Kaya importante rito yung may mga kilala ka, parang network, ganun. Malalaman mo yung mga ganun. Bigla yung preno natin, umusog paharap yung box natin.